Kapuslan pa man na to? Kamu gani, kapuslan mo na. Tapos yung mga tuwalya, mga ay padala ko na dito. Hindi mga siguro mga hambot mga 200 siguro. Bitin lang po 200. Di ba yung mga 1,000 naman na. Uy, di parang masiling ko, padala, para kung sino ay tagaan mo, isiling mo. Hindi pa, pirmahon ko sila sa card niya, oy. Ano pang hindi, ano yung pagmasko niyo sa inyo ni Nene? Wala Si na, si Apo.